Magandang araw sa inyo mga buds. Nandito yung aking tools, may iwanan tools. Ngayon nga pala ay tuturuan ko kayo kung paano mag-adjust ng kadena ng Sniper 150. Ayan. Ayan. Free wheel naman siya. Ayan. Kung nga lang, kadena ko ay maluwag na. Hindi totoo yan. Ayan, maluwag. Na siyang adjustan. Ayan. Since 2 months din yata bago siya lumuwag ng ganyan. Kilala kong kaliskis mo, oy. Ganyan. Kaso kapag tumatakbo na tayo, nandun yung maingay. Maingay siya. So ngayon, panoorin nyo na lang mga buds hanggang sa matapos para magkaroon kayo ng ideya at para matutunan nyo ang pag-adjust ng kadena. Kahit di na kayo magpunta sa mekaniko or hindi nyo na kailangan mag-labor para magpa-adjust ng kadena, kayo lang. Yun nga lang, kasi bago ko to, nung pagkabili ko ng motor na to, talagang wala pa akong tools. Kaya naisip ko bumili ng tools. Ito. Ede, wow. Socket. At ito. Kompleto ako, mga liabe. Ayan, liabe. Isang set yan. Kapag may motor ka, importante may tools ka talaga. So, ito na. Una sa lahat, 1 hour later. ay tanggalin natin to. Luwagan muna natin to. Hindi pala tatanggalin. Luluwagan lang. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Luluwagan. Alam ko ano to eh. 14. Hindi pala. 14 nga yata. Medyo nakalimutan ko na kung anong size niyan. Kasi ito stopper to ng caliper. Ang preno sa huli. Kaya kailangan luluwagan muna to. Yan. Three hours later. Ayan, kapag okay na, ano natin, i-sure na yung support na nasa likod ng adjuster, higpitan natin yan. Kasi madalas yan, pag hindi nyo nahigpitan ito mabuti, nalalaglagan kayo ng nut. Kapag nasa biyahe kayo, madalas yan, nalalaglag yung mga nut. Paano masabi? Kaya make sure na mahigpit. Saka nyo yan hihigpitan kapag mahigpit na yung nut axle nyo. Axle nut. Ayan. Make sure na mahigpit yung axle nut. Ayan, okay na. At saka ngayon, saka tayo dito maghihigpit. Caliper. Yan, taikit naman.
Tapos ayan, makikita niyo yung kadena ko. Ayan yung kadena ko. Sakto lang. Hindi siya maluwag, hindi siya maigpit. Sakto lang. Ayan, oh. Nice. Ganun lang, mga buds. Ang kailangan nandito, may tools kayo. Ayan, kabilang nut 19. Sa kabila naman pangontra 17. Ganun lang. At kung hindi pa kayo nakasubscribe mga buds, subscribe sa channel ko para ma-update kayo dun sa iba pang natin mga videos. At para may matutunan pa kayo sa iba pang mga content. Yun lang. Ingat sa inyong lahat.